welcome back to my channel. So for today's episode, I'm gonna show you what I bought from Lazada last time. So eto yung coffee machine, coffee maker. So eto yung pinaka-box niya. Na-unbox ko na to nakaraan kasi nag-try na kami. So mamaya like ko sa description below kung magkano siya, tsaka kung ano-ano. So eto yung free niya. Sa sa machine dito sa nabili ko, may free siya na 4 ng karton ng coffee. So, tig-isang Americano, latte, cappuccino, and mocha. So, ayan siya. So, ngayon, pakita ko sa inyo, try natin. So, mag-try tayo ng latte. Okay, so try natin siya sa machine. Let's go! Okay, so ito try na natin ngayon yung coffee machine. So, first, ito kasi yung tanker ng water. So, ito kailangan puno siya. At least puno yung tanker. So, punuin natin. At saka, gagamitin natin water. Yung malinis na water. Siyempre, iinumin natin eh. So, yun talaga yung mas prefer. Sabi doon. So, ayan. So, kailangan i-secure natin na ma-push through natin yan. So, bago, di ba, nalagay na natin yung tanker ng water. So, saksak na natin. Pero ito, nung unang pag-open ko talaga, nalinis ko na siya. Ibig sabihin ng nalinis, hindi siya yung hinuhugasan na. Yung trinay ko siya, tapos pinatuluan ko ng water lang ito na may. Tapos trinay ko na siya. Tapos nung afternoon, pwede mo na siyang gamitin. Kasi ang sabi sa lahat, kahit itong na to, nabili ko na air fryer, kailangan i-first try mo muna. So, try natin. Gagamit tayo ng latte. Try natin kung masarap. So, eto siya, guys. Yan. Ang cute ng cup, no? So, nung una, hindi ko rin siya alam gamitin. So, parang nabobo tayo. Kailangan sa mag-ilaw-ilaw yung dito. Ayan. Nagbi-blink na siya. Ayan, nagbi-blink. So, ibig sabihin na nagbi-blink, nag-aano na yung power niya. So, kailangan i-wait natin yan na kailangan mag-steady yung niya, yung light. So, ayan, nag-steady na yung blinking. Yung ilaw. Feeling ko kasi may naiwan dito na. Ayun. So, syempre, ang lagay mo kasi ng capsule natin, isa lang. So, ito, yung nakaraang naiwan, hindi na linisan. So, kailangan itapon natin yan kagad. Tsaka kailangan tuyo siya. So, punasan natin. Tuyo dapat. Eto, dito lalabas yung capsule na nagamit. So, ayan na. Nalabas na natin yung lumang capsule. So, kailangan. Punasan natin. So, lalagay natin siya. So, kailangan, ang paglagay natin, nung una, medyo na-awkward tayong lagay. Kailangan kasi, sakto. Diba pag yan, igaganon mo siya kaagad. Pilitin mo kasi talagang magsasara naman talaga siya. Ay, hindi siya. Yan. Kailangan may, may parang bilog na parang hole or hose na sasalo doon sa capsule natin. So, kailangan doon siya pumunta. So, ayan na. So, lagay natin yung cup. So, dito, pipili ka na kung anong gusto mo. Alam ko, eto, parang maraming water. Tapos, eto, medium. Tapos, ito, parang konting water. So, doon tayo dito, ganda. Ayaw. Nasira agad. Parang long press ata. Tapos, magugulat ka na lang. Ayaw. Nagbibuelo. Nakaka-stress. Tagal lang. Good. Ayan. Wait lang natin. Bango.
Pero yung bango niya matapang, nanununtok po. Ay, madami talaga siya. Kasi nag-long press pala tayo. Oh my gosh, eto na siya mga madam. So, antayin natin mag-amin. Oh my god, may buhok ni Oreo. Ayan. So, di ba natapos na? Siyempre, unplug na natin. So, natapos na siya. Actually, dream ko talaga ito magkaroon. Tapos, etong klase ng machine na to, original naman to siya, pero para siyang hindi naman imitation si original nga. Parang ginaya sa Nespresso na originals, yun talaga mahal talaga yun. Pero malaki naman siya, malaking machine. So, eto parang lang, small version. So, pakita ko sa inyo yung ayan yung nagamit na natin na capsule. Ang cute nga ng mga butas-butas niya. Pati yung likod may butas. Akala ko pwede pang gamitin kasi puno pa. So, tingnan natin. Ayan na siya. Ang ganda. Yan. So, ito na yung ating latte coffee. Hot latte. So, try natin isa. Masarap naman siya pero matapang. Mabait. Pero masarap. Masarap siya. As in, talagang latte na latte. So, etong review ko dito sa coffee machine na to is sobrang nice. B Coffee Company siya ginawa. Nag-produce nito. At as in, murang-mura lang siya. So, kung ayaw nyo or kung namahalan kayo sa talagang Nespresso machine, kasi sobrang mahal talaga siya as in, I think mga nasa 30 ata, hindi ko lang sure ha. So, eto, good na siyang alternative. So, as in, maganda naman yung nila yung reviews, and then meron din silang mga freebies, ganyan, and then yung coffee nila, murang-mura lang din. So, kung yung machine lang yung bibilhin nyo, meron kasi silang machine lang, tapos meron namang machine na may kasama nga na 4 cartons ng coffee. Meron naman din, kunyari naubos na yung ganun nyo, pero pwede kayong bumili ng solo na mga box. So, sa isang box na to kagaya to, itong latte, meron siyang 10 pieces na capsules. Ganyan. 10 pieces na yan siya kaagad. So, syempre, kung may mga kasama kayo sa bahay mo, ganyan, na coffee lover, ganyan, pwede kayo mag-mix-mix. Parang sabi, di ba, merong caption na, be your own barista. So, pwede nyo lagyan ng milk, pwede nyo din lagyan ng honey, kung ano yung gusto nyo, or meron din namang gumawa kayo ng cold coffee, pwede rin fraps, mga ganyan. So, ayun lang din. So, ayun guys. So, thank you for watching this episode, and don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the ring bell button. Ayun lang. So, thank you and bye!